Nitong September 20, umabot na sa full capacity ang mga intensive care unit o ICU bed na laan para sa mga COVID-19 patient ng Zambales. 10 sa mga ICU bed ay nasa President Ramon Magsaysay Memorial Hospital, ang main quarantine facility ng probinsya. Habang ang 7 naman ay nasa Allied Care Experts Medical Center Bay Point Incorporated sa loob ng Subic Bay, Freeport. Ayon kay Department of Health Central Luzon Director Corazon Flores, simula nang kumalat ang mas nakahahawang Delta variant, naging mabilis na umano ang pagkalat ng virus. Dahilan upang mas marami ang dumagsa at mangailangan sa mga pagamutan. Bumilis po ang transmission. Ang masaklap po na nangyayari, napupuno na po ang mga hospitals natin. Ang ating pong mga gobyernong hospital at saka mga pribadong hospital, puno na po yung mga ICU beds natin. 52 naman sa 113 isolation beds ng Zambales ang okupado na at 210 sa 247 ward beds ang may pasyente na rin. Ayon sa datos ng DOH, wala pa naman sa critical level ang 3 pang COVID-19 facilities ng Zambales. Ito ay ang Candelaria District Hospital, San Marcelino District Hospital at Santa Cecilia Medical Center. Tuloy naman ang pagbabakuna sa lalawigan. Nitong September 21, umabot na sa 62,966 na Zambalenyo ang fully vaccinated kontra COVID-19. 41.60% ito ng 151,347 ng kanilang eligible master-listed population. 73,297 naman ang natanggap na rin ng unang dose ng bakuna. Umabot naman na sa 7,856 ang confirmed total COVID cases sa buong probinsya. 1,018 sa bilang ay aktibong kaso. 501 naman ang namatay at 6,841 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.